Hey, it's been a while. Let's meet tonight. We can run away. Hey, I know it's been hard. 아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고 대체 뭐야 너는 비법이 아침에 일어나서 부은 눈이 너무 아름다운 너희들로 조금만 더 누워있길 바래 조금만 이제는 어디까지 보다 잤지 여기서부터 다시 보면 되겠지 틀어놓을 테니까 이 영화를 넌 봄에 먹을 맥주 한 캔과 과자를 사 우린 하루 종일 뒹굴거리면서 다시 뒹굴거리고 또 입을 맞추면서 다시 입을 맞추네 또 다시 입을 난 Guys, it's raining! Uy, ang cute nila. Na all. Huwag kayong maghihiwa-hiwalay ah. 반의 몸을 녹여 따뜻하 oh, Baby I love you Baby I need you 이렇게 아무것도 안 해도 좋은걸 oh, I can't leave you I can't leave you 널 버리고 내가 대체 어디를 가겠니 걱정하지 않아도 널 왜 자꾸 밖에 나가고 싶어 좋은 것만 내게 보여주고 싶은 거 나도 알아 근데 난 이게 더 좋은 걸 눈치 볼 필요도 없이 너를 만져도 되고 재밌는 영화도 보고 편해진 연애가 걱정이 된다면 말해 편한 일상 속에서 행복을 못 찾을 건 부질없는 짓이 Yeah right now 난 이 보배 같은 너의 눈에 진주를 찾아서 네 바다 속에 헤엄치 예른 날에 넌 자꾸 다그쳐 이건 절대 게으름 피우는 게 아니라는 거야 무슨 말을 해도 핑계처럼 들릴 테니까 일단 Baby I love you Baby I need you 이렇게 아무것도 안 해도 좋은걸 oh, I can't leave you I can't leave you 버리고 내가 지우기를 가 Ayoko na nakakatakot! Hi guys, lima unbox. Tara! Wala kasing ganda sa fully book. So, yeah.
Hindi na ako open with Alfie. Tingin. Instruction. Ay, kulang. Diyan mo na. Stop na. Ayun na, maalis. Maalis. Yay! Dagdagan. Hindi, okay lang. Hala, purple na yung ano tubig. See? Ay, ang galing oh. Pangamilag din ako. Galing kotse. My old phone.
guys, so i-explain ko ngayon yung laman ng vision board ko ngayong 2024. And first time ko gumawa nito na ilagay sa illustration board. And ito yung outcome. Medyo may mga white spaces kasi hindi ko natapos. I mean, natapos ko siya pero kulang pala yung pics. So baka ihabol ko yung iba. And ang goal ko kasi ngayong 2024 ay magkaroon ng proper skincare. That's why may mga, ayan, yung skincare dyan. Ayan. And mag-drink mo ng water more. Tapos, meron din dito, matulog. Last year, laging kulang yung tulog ko. Kaya, yung skin ko nun, hindi masyadong maayos. So, yeah, magabawi ako ng tulog yung 2024. Din dyan, na iPhone. I check na agad to kasi bumili ako ng iPhone last Thursday. So, maganda na yung quality ng vlog ko. Kasi meron akong new phone. Ayun, may isa na ako na-check. And meron din dyang eto, business. Kasi gusto kong mas mag-focus sa business ko since hindi ako consistent. And meron din dyang Pilates. Kasi gusto ko mag-try ng Pilates. Like last year pa. So, this year, gagawin ko talaga try mag-Pilates. And meron din dyang related sa school. Also, I also wanted to learn how to drive. Ayan. Nilagay ko rin dito yung ayan, tapos ito. Kasi gusto ko magkaroon ng quality time with friends pa. Gusto ko rin mag-travel kasama yung friends ko, pero baka hindi ako payagan. More on, ano lang, happy things. Happy things na gusto kong gawin. Gusto ko lang mag-try ng mga new hobbies ngayong 2024. Gusto ko rin mag-collect ng memories. Ayun. Gusto ko rin mag-travel. So that's all for my vision board. I think I'll end this vlog right here. Please do comment kung anong pwede kong gawin kasi nauubusan na ako ng content. So, yeah, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and follow my social media. And yeah, thank you so much. Goodbye.